Ito guys, bibigyan natin dun sa ano, yung taga dun sa amin. Kasi ano, itong mga nakarang araw, lakas ng ulan eh. Tuloy-tuloy yung ulan, nasira yung bahay niya kasi yung bahay niya gawa lang din sa kahoy. So ito sana makatulong sa kanya tong ano, kunting nakayanan natin. Yan. Ito lang muna sa ngayon ang kaya kong ibigay sa kanya. Sana makatulong to sa kanya kahit papaano. Daling ko sa kanya maya maya. Yun guys, bali pupuntahan ko ngayon si Nanay Linda, yung nasira yung bahay niya doon sa ano, tuloy-tuloy na pag-ulan nung nakarang ano, halos 2 linggo tuloy-tuloy na pag-ulan eh. Bali bibigyan ko lang siya ng konting tulong lang naman to kasi ito lang yung kaya natin sa ngayon guys eh. Tara guys, puntahan na natin si Nanay. Nakita ko kasi sa post ng anak niya nagiba yung bahay ni Nanay Linda eh. Kasi dati guys nung bata pa kami si Nanay Linda, minsan pagka may pilay-pilay kami siya yung naghihilot-hilot sa amin. Nakita ko lang yung post ng apo niya eh. Dito lang din yun, malapit lang din sa amin eh. Diyan si Nanay Linda? Wala? Malis? Bigay mo kay Nanay Linda. Nakita ko yung pinost mo eh. Oo nga yun. Ayun ba yung bahay niya? Kaso wala ba siya? Wala eh. Nagiba kasi. Oo, tingnan mo ayan. Pasensya ka na kamo dyan sa binigay kong ano. Yan lang kaya ko eh. Salamat. Oo, okay lang. Asan ba yung bahay niya? Ayan ba yun? Ito. Ayun. Oo. Hinangin na siya. Te, kumusta? Nagiba yung bahay ni Nanay Linda? Ay, si ano pala to? Si Banu po. Ba't nagiba yung bahay? Yung ulan ng ulan. Tumumba na eh. Tumumba. Ayun yung bahay niya? Asan na siya nakatira? Wala pa nga eh. Asan siya ngayon? Tinawag yung mga anak niya. Ah. Mga apo niya sa taas kasi. Ayun lang binigay ko. Yan lang kaya ko te. Kanino? Kay Nanay Linda. Kaya ba no? Oo. Ano lang yan, konti lang. Pasensyahan nyo na. Nakita ko kasi yung post niya. Mabuti ka pa. Hindi, siyempre tayo naman eh hindi. Meron din yan, kaso siguro wala lang silang mabigay din ngayon. Mas mabuti ka pa. Hindi, okay lang po yun. Kamag-anak ng nanay ko. Hindi, okay lang po yun. Ayun lang din ang kaya. Pakibigay na lang po kay Nanay Linda yan, ha? Salamat. Nakita ko yung post mo, be. Nakita ko yung ano. Kaya pumunta ako dito. Ay, nagsugat-sugat nga ako oh. Oo. Baka hapon. Pagpasensyahan nyo na lang yan, Tene, ah. Lang, naku, ang pasensya. Oo, sige ha. Ato, binigay ni Francisco Kulot. Maraming salamat dahil maski na paano nakatulong siya sa amin. Dahil ang bahay ng nanay ko nagiba. Ayun po yung bahay niya, oh. Nagiba na po. Ito guys, bali binili pa to ni Nanay, oh, para may tayo lang ulit yung bahay niya. Ayan, oh. Ito, binili niya pa daw to. Kawawa naman si Nanay, binili niya. Tapos bali yun yung bahay niya, yan lang natira sa bahay niya, oh. Hanggang ngayon po wala pa siyang bahay. Ayan. Kasi wala namang tutulong para maitayo eh. Sana may tumulong po sa kanya.